Good morning! Mag-new look tayo today. Nakapag-isip na ako. So, today may time tayo para magpagupit. May ginawa kami dito sa bayan and naisipan ko siyang pabawasan. Yan si ate ang magugupit sa atin. Hello, ate! Hello! Si ate Mayumi. Tingnan natin. May papagaya ko sa kanya na gupit. Yung, basta makita niyo mamaya, new look to. Ngayon ko lang ito gagawin ever in my life na sobrang iksi ng hair natin. Bonggang-bonggang iksi. Kasi sobrang lagi rin namang nakatali, kaya kailangan na pagupit na lang. Pinaano ko to dati, pina-razor pa yung ilalim, kaya lumipis tingnan. Ngayon, papaiksian na talaga natin lahat hanggang dito. So, check it out later. Tingnan natin yung gupit. Ayusin natin yung gupit. Ay, sige. Makaputi pala yung tignan sa pagkakasal. Pag-highlights na flat ng mura kay Kasama na naman tong batang to. Oh, dali mo to, Jillian. Nagpaano rin siya ng buhok niya. Susunod sa galaw yan ah. Blower plancha. Oh, talo pa ako ah. Straight na isa. Tara na. Helmet. Dali mo yung isa, Jillian. Salamat po. Ito tayo nagpagupit. Ano, ayos ba? Palagay niyo. Hindi niya nakuha yung request ko na gupit. Hindi ganito yung sinabi ko sa kanya, pero mas bubuhaghag daw yung buhok pag mas maiksi pa dito. Kailangan daw i-reband siya pag mas maiksi dito. So, ganyan na ginawa niya. Ayun naman, yan, nagpa-trim din siya ng hair. Mas mahaba na yung buhok mo ngayon sa akin. So, ayun na nga, nakauwi na tayo, guys. Bagay ba? Gusto ko yung mas maiksi. Papapakita ko sa inyo kung ano yung pinapagaya ko sa kanya na gupit dito. Ayan, gumagalaw na naman yung mata ko. Oh. Gumagalaw siya. Pumipitik. So, ayun. Papakita ko dito kung paano yung pinapagaya ko dun sa nagupit sa atin. Hindi niya naman nagaya. And yung kulay, hindi ako makapagpakulay. Gawa ng matagal daw yun. So, may baby tayo. Hindi tayo pwedeng matagal. Baka maghapon. Tapos, yung pariban, ganun din. Matagal yun, maghapon din. Kaya gupit lang muna tayo. At kawawa naman sa ilap. Bagay naman ah. Okay naman. Dito no? Ano, bagay? Bagay? Dami mong gumgasin ra. Ano ba, bagay? Matured ka na. Nag-matured lugod. Iyo. Matured lugod. Feeling ko ay nag-ati. Bukas, buhaghag na to. Ngayon lang yung ganyan kasi pinalansya yung kanina. Kaya dapat lagi may plancha para pa ganyan. Bukas buhaghag na yun. 5th day, ikalimang araw. Ano bang nagbabago? Pag 1 week, titimbangin natin. Titingnan natin kung nagbago. 100 grams sila eh. Noong una araw. After 1 week, tingnan natin. On Sabado. Sabado sila nabili. Ngayon ay, ano bang araw ngayon? Basta ikalimang araw pa lang nila. Oh, sipag kumain. Chichaw. Wala na kayong tubig ah. Eh, mama.
Ay, tama. Sino yan, be? Ay, tuwa. Ganda, mama. Ganda. Patay na. Uy. Ikaw kilala pa. Ano? Yan yan. Hindi natingin ah. Tama? Tama yan. Tama. Ibe, magsandok na naman. Uy. Ilan Hindi ako. Nakatingin maigi kanina, bagong gising siya eh. Bebe, tingnan mo si mama, be. Bagong gupit si mama. Oh. Wow, ganda ba? Ha? Ba't tinatingin sa mama? Oh! Wow! Ayaw tumingin sa akin. Kain na daw, uy. Tara. Kainan muna. Kainan. Yay! Tapos gusto rin pumunta dyan? Busy ang mga mag-aama. Kumuha ng dayami para sa ating manok. Kailangan ng patungan. Gawa ng anong tawag doon? Basang-basa. Ay, basang-basa. Madami ng ipot. Hindi naman siya nababasa maigi. Ay! Tuwang-tuwa naman. Gusto rin doon. Oh, padya. Gusto mo rin doon? Padya. Bumubuhaghag na. Sabi ko sa inyo, pag nabasayan, bubuhaghag yan. Hindi ko na nga niliguan. Konti lang naman ang buhaghag. Anong tawag dito? Maglilinis tayo dito sa likod. Dahil mapupuno na yung aking compost doon. Ayan, yung sako na malapit na mapuno. So, kailangan ko na namang gumawa ng bagong lalagyan ng mga dahon na to. Yan, yung mga dahon na yung pupulutin natin lalagyan sa sako. Para gagawing compost ulit. Kasama ang batutang ito. Si Papa nagitinda ngayon sa taas. Iyo. Look at our sitaw. Sitaw. Ang gaganda na nila. Look at our onion. Onion. At ito naman yung nilipat ko na pechay. Look at our pechay. Nilipat ko. Oh, tingnan mo yung mga dahon na bago. Lumalaki na. Look at our kangkong. Ang lalaki na nila. Nakakatuwa. Mga 1 week pa mag-harvest na tayo. Ito pa. Picture. Ito, mga pechay din to. Bawal pa din yung mainita. Ang cute. Ito na yung mga talong natin na pinapatubo. Ilagyan ko muna ng bubong at maulan. Baka mapuno. Hindi pa yan. Isang araw pa lang. Mga 5 to 7 days. Look at our baggy beans. Green beans. Namumulaklak na. Oh. Hindi pa rin tapos. Nagtinda kasi ako kanina. Kaya natigil silang nagpatuloy ng paglilinis. Karga ko na ngayon sa ilapot.
Nagpakalong na siya. Liliguan ko muna sa ilapot natin. Ay, liliguan. Hapon na pala. Lilinisan ko na lang siya dahil ang amos na. Oh, sobrang amos. Sila na yung magpapatuloy dyan ng paglilinis, yung mga batuta. Ganyan ang gusto ko sa mga pinggan. Walang kalaman-laman. Said. Kahit gulay ang ulam namin. Lauya. Tawagin ni Papa Alden. Nilagyan niya lang ng luya. Kaya lauya. Luya. Tapos mixed vegetable. May talong, may pechay. Tapos sausaw lang sa toyo. Tapos apple. For the dessert. Oh, daming people. Maliwanag na kasi ang bahay. Tayo, grapes. Kanya grapes daw. Ito yung buhok mo. Parang ang dilim ng cellphone ko ngayon. Ba't ganyan? Wala siyang ano. Wala yung maliwanag na yan. Nandito yung mga yan kasi mag-asayaw sila ng paru-paro G. Ito si Lebron may in-upload sa TikTok nag-asayaw ng paru-paro G. Si Ella, ay naku, delikado yung iyong ginagawang yan. Yan mo, oh. Sinabi na? Makit sa isang apple. Apo! Si Baninay, paru-paro G, bilis. Si Ella na lang, Ella. Galing yan si Ella eh. Paru-paro G, paru-paro G. Oh, ito nga, ikaw. Anong masabi niyo sa aking hair? Comment down. Bagay ba or what? Rate it. 10. Ang pinaka. 9 out of 10? Oh, bakit hindi 10? Sa kuya, aning 1,000 over 10. Kuya, 1 billion. Oh, wow. Kayo, ano? 10? Ang pinakamataas? 1 billion over 10. 1 trillion. Ikatok, anong rate mo? 7. Ah! Bagsak 7! Ikaw, anong rate mo? 10 ang pinakamataas. 11. 11. Over ah. Grabe. Namulat tuloy ako. Charot. Ano yung vlog natin today? Ang ganap. Comment down kung anong rate nyo. Guys, kung okay ba or what. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Salamat sa support agad guys. Bye-bye. Bye.